ginagawa mo? Ayaw, di ma. Uy, bagsak! Tangina mo! Ginagawa mo? Bainte. Ngayon, ng Disyembre. Hoy! Hihingi ako ng 20. What? Para panigarilyo. Bigyan mo ako ng 20. Ngayon na Pasko, mangingi ako sa inyo. 20. 20. Inyo, 20. Pasko. Boss. Bigyan mo ako, ano boss? Boss. Ano, 20 lang boss, 20 lang. Gago! 20 lang boss. Boss, ayaw mo bigay sa akin boss? Bigyan mo ako boss. Boss. Hingi ako, 20 lang, 20. Boss, hindi, Ayaw, di ma. lang, 20. Boss, hindi, mabait ako boss. Di ka bigay sa akin boss. Di ka bigay sa akin. Oh. Ayaw, di ma. Oh. Sige, alis ako ngayon, boss ha. Alis ako ngayon. Hingi ako sa iyo 20, boss. Di ka bigay. Gago! Hingi ako sa iyo 20, di ka bigay. Ngayon na, di ka bigay ha. Sige. Ayaw mo bigay ha sa akin ha. Ayaw mo bigay sa akin. Ha? Putukin ko ang ano mo. Putukin ko niya. Ayaw, di ma. Run. Bos, perang lang, bos. Bos, perang lang, bos. Bos, perang lang, bos. Run. No. Uy, bagsak! Tangina mo! Tangina mo, ginagawa mo! Ginagawa mo! No. Oh, hell
No, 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 no. No, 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 no. Ayaw, di ba? No, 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 no. Bilis, bilis! Shot na! Mama pasaway! Sunog na ang atay! Huwag mong subukan. Masisira ang buhay. Walang awat ha? Walang awat ha? Walang awat ha? Ang angas mo ah! Gago! Ayaw, di ba? No, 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 no. Bus, bus, trek lembus, bus.